etong question na to, tinuturo din ko to sa, hindi lang sa arson eh. Sa ibang subject din, lumulusot to pag mga ganere. So, kapag may scorching po sa concrete wall, I mean, may nag-start na po ng apoy doon sa house. Diba? And, yeah, yung scorching, yung parang black, wood, diba? As an experienced investigation ano is investigator? Ano po yung usually na fina-file nating case pag ganun? Hindi po nasunog yung buong house ha, yung area lang po, yung yung dingding lang. Ba? Diba? And there's a minute possibility syempre pag kumalat yung apoy pero naapula. So anong kaso 'yan? That's attempted arson. Noong mga nakaramoy nagtalo-talo diyan sa attempted coffee. Medyo ano kasi talagang arson eh. Ang hirap kasi sa ang mga criminology. Naghahalo na yung technicality ng bat sa common criminal justice. Na dapat nga naman hin Yeah, oh, oh yeah. Um usually, 'di ba, nagiging ginagamit ating common sense na sige nga, wala nang frustrated arson eh, gaganon. Sige nga, kailan ba nagkaroon ng frustrated arson? Pero we tend to forget na we are basing do the principle of law. And law is very technical. So, meron pong prostrated arson kasi sabi ng batas meron. Hindi mo sabi dal common sense mo yan. Yun, yeah, better study. <laughs> Ratio 26. In condition of act that increase or may cause increase in the probability that fire will occur and which may obstruct, delay, hinder, or interfere with firefighting operation and safeguard, the fire and property is technically termed case on the law as fire hazard um, Rasha 27. Turbulent flame, no? Pag natin kanina ang turbulent flame. It's a kind of flame that is disturbed and thus produce rug edge rather than being smooth. This statement is true, is it? So, ito po ba yun? Rug ed edges po ba? Ang turbulent? Yes ba? Ano yung smooth flame? Yes, ha based on our notes, sand base turbulent is rough and yung isa is the smooth. Ratio 28, which of the following does not fall under the class 1 class A? Hindi kasama sa class A. Very good. That's exploding expanding gas depot. Ratio 29, what will, in the study of fires, charges were heat is absorbed before reaction takes place? That's oxidation, exothermic, sublimation or endothermic. Alin dyan? That's endothermic. Um Russia 30. Fireball are produced because the fire wants to consume the escaping radicals. That's the reason um, reason one of the dangerous behaviors of fire is called what? Flash over. Biomass is the term used to refer to organic matters like wood, garbage, and animal manure. Manure ta ito, ha. <laughs> animal manure. So, di ba ginagamit natin gas na kapagsaing na nga by using of biogas, di ba? abayo biogas. Um, can you be used to produce energy? This statement is what? Is it true? Is it false? So, that's true. Okay? Yung init kasi niyan eh, di ba? Yung, di ba, sa mga poso negro natin, kailangan natin pinapasipsip. Kasi, di ba, nagkakaroon ng, yeah, ng reaction. Yeah, um, ginagamit na to, pamalit sa LPG, um, if mas Marami na kayong mayaman sa ano eh, biogas. Uh, mas ano siya, mas murang alternative and mas eco-friendly rather than gamitin natin ng mga LVG natin na non-renewable sources of energy. Eh, di gamitin natin itong biogas, di ba? That's true. Which among the following best described ferrox? Alin po ang ferroxylin? Very good. Plastic fuels contain nitrocellulose. Um, ratio 33. Gas is a type of fuel that has no definite shape but with definite volume. Is it tama ba 'yung statement? Ang gas daw ay type ng fuel na walang definite shape pero may definite volume. So, false kasi wala rin naman siyang definite volume. Um, ratio 34. The dangerous behavior of firewelly whereby sudden and rapid violent burning of heated gas in confirmed area that occurs in the form of explosion is called yung dangerous behavior niyan yung sudden bigla na lang lalakas di ba those that back draft cooking media under combustion is what type of fire class k Okay, class K fire, sa kitchen. Ang goal kasi pag K eh, that's kitchen. Ha, K mas madaling intindihin. Pag A, class A that's common combustible, katulad ng um, kahoy, papel, clothing, 'di ba? Pag class B, flammable liquids na 'yan. Pag B basa. <laughs> 'Yan ang ano ka diyan. Uh, ang aking uh 'yan, ang aking keyword, flammable liquid 'yan. Gasoline, propane, and solvent. Basta basa, basa siya, liquid siya. Pag C, computer. So, yan yung mga electrical equipment like computer, fax machine. Pag di, uh, um, yan, yan, yung, ano, yan yung, may, yan yung mga metal. ba diba? um, Yung magnesium, lithium, and titanium. Yung mga nakaka-cause ng combustion. And K is kitchen. Um, ratio third sixth, the transfer of heat through solid materials is called, ano yung tawag sa pag-transfer ng init galing sa solid materials? Of course, conduction. Conduction po, ha? Conduction ay transmission ng heat through a medium or conduction such as pipe, hot air duct, wire, or even the wall. Radiation the transfer of fire and spread of fire from heated or burning object and it takes place through the air or through space and sometimes cause the object to ignite so that's radiation and convection the transmission of heat by moving currents of liquid or gas when these gases or liquid are heated they begin to move within themselves and their free motion the circulation starts okay And lastly, the direct flame contact. Diba? Yung transfer ng heat galing sa one body to another. So, kung ang isang material is heated to the point where the flammable vapors are given off, the vapors or the materials may be react and create combustion. So, aralin nyo rin to on how heat could be transferred. Usually, common sense yun. Kasi tinuturo yun sa high school, eh, diba? Sa matter natin. So, yeah. So, review-review na tayo. Kasi review na lang to, diba? ba Which of the following is synonymous with intentional fire? Alin dyan? Yung halos same ng meaning with intentional fire. Of course, the indentiary fire. Ratio 38. Motive is not element of arson. The statement is true. Motive ba? the element ng arson. Future arc cream? Yes. Motive is not of arson. What is the highest position sa BFP organization? Anyone? that's chief of Euro fire protection. Ratio 40, which of the following is tail tell? Sign na mag indicate ng type of the su substance ay ginagamit ng arsonist or the materials being burned. So, alin po sa mga sumusunod ang tail tell na sign na mag magsasabi na ang type ng sabi ng isang arsonist? o yung material na nasunog, de ba? Alin doon? The color of the smoke, de ba? Si makita mo pag white, eh, de potassium 'yan usually, de ba? Makita mo 'yung eh, pag black, de ba? Alin yung um ginamit doon na sa na ano yung material na nasusunog, di ba? 41, the fireman noticed as an accelerated burning process is estimated the temperature ng 800 to 1,000 Fahrenheit sa base ng fire sa isang nasusunog na buhay. So, sa observation niya, nagli-lead sa na conclusion na ang fire is blank stage. Anong stage nun? So, dito tayo namin temperature, it's 800 to 1,000 Fahrenheit. Anong stage siya? On the pre-burning stage siya. Very good. Very good. Very good. Very good. Alam ko review na lang kayo Alam ko matatalino na kayo eh. <laughs> Alam nyo kasi we manifest. And, ang way of living natin is on, on how we think and our mindset. kapag isip mo, ay, may na ako, ay, ah, hindi ako papasa. Wala na. E, huwag na tayo mag-review kung ganyan. Pero kung isip mo, ay, papasa ako, papasa ako. Diba? It starts within you. Incipient pace phase, dinala natin yung mga phase. Initial phase, yun yung pinakaunang stage, di ba, Yung susunod na stage, yun yung pre-burning phase. So, yeah. So, dito sa incipient phase, yung, yun yung pinakaunang phase, eh, Yung characteristic nyan, una, normal room type temperature yung temperature pa lang ng base ng fire is 400 to 800 Fahrenheit. Okay? Yung ceiling temperature niya, nasa 200,000, at nasa 2,000 Fahrenheit. And yung mga fire lysis product, mostly yung mga water vapors and carbon dioxide, uh, small quantities of carbon monoxide at sulfides may be present. So, may mga present tapong carbon dioxide, and small quantities, and carbon monoxide and sulfide. So, alamin naman natin yung kapag pre-burning phase na. Eto na, yung characteristic po ng pre-burning phase kapag accelerated na po yung pyrolytic process. Okay? So, yung development ng convection current, nangyayari na, formation ng thermal column as heat rises, umiinit na, super umiinit na to, tumataas na, and then yung temperature, nag na siya sa 800 to 1,000 Fahrenheit and 1,200 to 1,600 16 Fahrenheit. So, ang pyrolytic decomposition moves upward on the walls and gumagapang na po ang ating mga flame at nagli na, naglilive na po ng mga burn pattern na susunog na talaga and nangyayari na dito dito na nangyari flashover so may question kung may question na what phase am um, usually ha, um, flashover happens so alam mo na na pre-burn phase. phase smoldering phase smoldering let's go ito yung mga karakteristik ng smoldering phase. Oxygen content drops to 13% or below, causing the flame to vanish and the heat to develop in layers. Product of incomplete combustion, increase in volume, particularly yung mga carbon monoxide with the ignition temperature of about um, 1,125 Fahrenheit. Ang ceiling temperature niya is around 1,213 Fahrenheit. At ang heat niya sa yun nga, tumataas na. And yung building and room ay nagkukonti ng matataas na quantities na ng mga superheated fuel na under sa pressure pero with limited or little oxygen at um, sufficient ang supply na oxygen and as introduced nangyayari na talaga yung backdraft no tuloy-tuloy pa rin ang oxygen hindi mo one of the ano yan elements ka para mas ma-fed natin ang fire with oxygen so usually tinlagi niyo titingnan ang para mas madali ako sa kabisaduhin niyo lahat to tingnan nyo po ang um, temperature and itong oxygen content drops to 13%. So, ratio 42. If cooling is the method of extinguishment, what is removed in the fire tetrahedron? So, di ba yung fire tetrahedron natin, tatlo yun, di ba? So, kapag nangyari na yung method ng extinguish extinguishment, di ba? So, um, Pinatay na yung boy by means of cooling. na natanggal? Of course, heat. Malamang cooling na, di ba? So, 43. Un uh, under the fire tetrahedron theory, if the fourth element of fire is removed. Di diba? Kung sa ika-ikaapat na yung ikaapat na elemento ng apoy ay tinanggal, ano po yung method ng extinguishment na ginamit doon? Very good, inhibition of chemical reaction. Very good. Um, ratio 44 Mr. Pulpul D Makaintinig burn his marijuana plant because he was able to intercept that their place is included under Operation Iceberg created by the PDEA in coordination with PNP. The motive of the former former is in burning his property is ano. Mr. Pulpul D burn his marijuana plantation ha because he was able to intercept that their place is included under Operation Iceberg. So, yun. Sinunog niya yung marijuana plantation niya. So, ano yung motive niya sa pagsunog ng property niya? Concealment of the crime. Of course, mahuhuli sila. Ratio 45. Ang pinaka most effective daw na fixed installation which automatically discharge yung water into incipient fire from heads located at the ceiling is called pinaka effective na fixed installation. Na automatic daw naglalabas ng tubig galing sa ceiling o sakisame, di ba common sense lang. Hindi 'di automatic sprinkler pambira naman eh. Charot, charot. 46. One of the Alam nyo bakit ko sinasabing common sense lang ha? Hindi sa binababa ko yung self-esteem nyo. Ano kasi um pinapalakas ko yung loob nyo. kasi ang kasi nating subject. Yun talagang mahirap sa criminology. Napakadaming subject. Tapos, kung lahat naman ng brain cells mo, bawa, ang brain cells mo, 100 lang, lahat ng brain cells mo, inano mo lang sa isang area, um, binigay mo lang sa isang subject, o limang subject, na, namili ka lang ng subject, e, eh, ka bumagsak sa ibang area. Ah, napakahigpit pa naman ng RA11131, di ba? So, yun nga, pasasabi ko common sense, automatic, sana mapasok na sa utak mo, kasi mas marami pa tayong aaraling napakahirap. Lalo na yung fingerprint, di ba? So, yung mag-upload din ng fingerprint sa masusunod na araw. I'm um, colorless. Parang, ano, mabahong odor na parang nabubulok na itlog. Ginawa lang tong ano, ha? Oh, that's the H2S. In the activity of extricating people and properties from burning building and conveying them to secure place. Anong tawag doon? Rescue. Rescue. Okay? Nililipat ng mga bombero, di ba? Yung mga firefighters natin, yung mga tao, at yung mga properties papunta sa isang mas safe na building that's rescue operation. Nakakahanga mga firefighters natin. Trainable na trainable sila dyan. Ito na. Otherwise known as the revised fire code of the Philippines. Ano yung revised fire code ng Pilipinas? Republic Act 9514. 9514. Tandaan po, lalo na yung mga mag-ano dyan, ha? Mag-FOE mag, mag um, FOE na exam fire officer examination. So, good luck, ba? No, December 19, uh, 2008, bin pinirmahan niyang batas na yun ni President Gloria Macapagal Arroyo, ha? Noong February 5, 2009, pinablish yan sa Manila Times Bulletin. Manila Bulletin and Manila Times. Noong January 20, 2009, nag nagkaroon na po ng effectivity ang batas. Okay. Ratio 49, it is a thing which have an arson investigator, to solve fire mystery. The fact that the fire feeds on combustible while propagating itself, this thing will indicate generally be different from the where the fire originated. So, ito yung mga tumutulong sa mga fire investigator natin para malaman paano na solve yung crime mystery kasi alam nyo, yung mga arsonist lalo na kung arson there are arsonist by profession magagaling na yung mga yan di ba kaya nila i-conceal na pag mumukain na hindi naman talaga siya nasulog sa ganito kasi nga it's their profession magaling na magaling na sila diyan so alin po yung mga nakakatulong sa ating mga fire investigator when it comes on knowing the sources or causes of fire of course that charring. Russia fifty in fire investigation, those which start in live electrical wire and equipment, motors electrical are considered are as what? considers what? Class C fires. One, the temperature at which there will be given an ample bit to burn is known as fire point. If you are a firefight, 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 firefighter, firefighter, <laughs> firefighter, kau yang bumbero. It's a defective fire, sure, but instead of putting off the fire, it even helps the propagation of fire. Then, which of the following dangerous behavior of fire is the worst in the situation, no? Dala, dala mo yung fire extinguisher, no? Sa halip na mapatay mo yung apoy, maapula mo yung apoy, <laughs> hindi mo maapula kasi nga, sira ngayong iyong fire extinguisher na punta ka pa sa delikado sitwasyon. So, ano na yon? Ano nang gagawin mo? Alin po yung mangyayari dito na magiging behavior po ng fire na pwede mangyari sa sitwasyong ganito? Bite back. Okay? 53. The type of flame when gas is forced through the nozzle and circulate in surrounding in order to form flammable mixture is known as diffusion flame. Ha, diffusion flame. Blank percent of oxygen is considered insufficient to produce fire. 12. Ha, hindi sa na percent yung para makapaproduce ka ng fire. Kasi at least what? Ha? So, dapat alamin nyo yan. Ratio 55, in burning process, what are the being burned are gases or vapors known as free radicals? Among the following, no? Alin sa mga sumusunod ay hindi or list of free radicals? Inert gas. Okay? As an experienced investigator, pagdating mo sa fire scene, napansin mo na yung kulay ng up, ng usok ay itim, no? Alin po yung possible na ginamit na accelerant ng arsonist dito? Alin kaya? Itim eh, itim eh, That's petroleum based products. Okay? Pag itim, pag white is potassium. Um, investigation during the fire. Oh. Alin po ang ginagawa? Una, tingnan mo yung usok at yung vapors. Ka Anong kulay? ba? Steam and smoke. Um, it indicates po ng humid substance na um, nag-contact sa combustible substance. So, kapag meron pong presence ng tubig sa human substance, um, evaporates before the substance begins to burn. Okay? Pag white smoke yan, yan indicates ng presence ng phosphorus. Pag grayish ang usok, medyo gray. Alam niyo naman yung gray, di ba? Hindi yung 50 shades of gray. Iba yon. Pag gray ang usok, it may be cause of flying ashes or soot or loosely packed substance such as straw or hay. Pag itim naman ng usok, ano po yung ginamit dito is petroleum base. Okay. Yan yung mga rubber, tar, coal, di ba? Petroleum. Pag brown o yellow ang usok, may ganon, Meron! Pag ganyan, nag indicate po yun ang ng nitrates or substance which, which are compounded with nitrates. It may be observed in burning nitrate acid, plastic film, or smokeless gun powder. Smokes irritating the nose and throat, causing lacrimation and cough indicate presence of chlorine. An enclosed vertical space of passage that extends from floor to floor as well from the base to the top of the building is clo called ano po, Vestibule, Best um, Vertical Shaft, Vertical Doors or Horizontal Exit. So that is vertical shaft. 58. Isang sistema po ng vertical pipes in some building in a, AU to which the fire hoses on each floor including a system by which water is made available to the outlets are needed is called? Yung tawag po ano yan? Pipe system. At type of pyromania who set a building on fire then pretends to discover it is called? Hero type, ha? May mga pyromaniac tayo na masayang masaya sila pag nakakita sila ng apoy. Tapos, ang nangyari, nag-set sila ng apoy, tapos sila yung nakakita. Nag-ano sila na, hala, may nasusunog doon. Pero wag ka, sila po pala daw yung nag-ano, nagsimula ng apoy. That's hero type. Eto ha, eto ha, tip ko lang sa inyo. Eto ha, yung mga medyo super parang, may tao dyan. Alam malakardo dalisay na tao may na-discover na ganyan, ganyan. Alam nyo po, kayo po yung unang suspect. Ha? Kayo po yung unang suspect sa lahat po ng madi-discover. Ikaw yung sas ikaw yung naka-discover ng crime. Sinumbong mo. Naku. Ma kung ba, wag, maabala maa ka bakit? Kasi po, ikaw po yung unang suspect dyan. So, bawa may bawa ha, may namatay. yung nagde-drive kayo. Tapos meron kayong nakita sa daan ng patay na kabulagta, no? Nag nag ano kayo? Um ni-report nyo. Kayo po yung number one suspect doon. Ganon po yung SOP doon. Hindi naman automatic kayong pumatay agad. Suspect naman po, no? Kasi nga po, kayo yung naka-discover. po siya sa lahat ng ano. Okay, kasi kayo yung nakakita, tatanungin kayo, 'di ba? Number 60, Mr. Manyaul burned his marijuana plantation as a result of forest owned by Ms. Reyes was burned. If you are the investigator in the case, can you file a case of arson against Mr. Manyaul? Ha? Sinunod niya yung sarili niyang marijuana plantation. So, ang result, yung gubat na pagmamayari ni, Re ni Ms. Reyes, nasunog din. So, sampan ba ng kasong arson si Mr. Manyaul? malamang, di ba po? Siyempre <laughs> po. Yes po. Um, Ratio 61. Um, Milin, after two years, broke up with James due to some personal reasons. Nakipag-break daw to si Mil Milin after two years. Because of hatred, the latter burned the house of the former made of the wood but did not succeed because one of the neighbors caught him. What is the crime committed, if any? Arson. Okay, that's arson. Presidential Decree 1613, amending the law on arson. Section 1, arson. Any person who burns or sets fire to the property of another shall be punished by prison mayor. Same penalty shall be imposed when a person sets fire of his own property. Kahit sunugin mo po yung sarili mong ano, bahay, property, bakit? Okay, Sinunog ko naman to. Akin naman to. Arson pa rin po yan. Kapag under po sa circumstance na nag-expose na po ng danger sa buhay at property ng ibang tao. Investigation of arson. Dito tayo sa destructive arson yung penalty, kasi pag sinabi mong destructive arson, kasi simple arson, pag destructive arson po kasi siya, ibig sabihin po, mapaminsala na yung arson, di ba? Yun po yung nasa PD, ano, pag simple arson, yan yung nasa PD 1613. Yung destructive arson, yan yung nasa ating, ano, di ba, revise, meron ata tayong sa revise, yeah. And section 2. The penalty of reclusion temporal is maximum period to reclusion perpetua. Ang taas, no? And shall be imposed a property burn of the any of the following. ba? Diba? Kapag, alam ba, sinunog mo ba naman? Factory ng bala. O kaya, factory ng papotok. Diba? Talaga magkakasabog-sabogan yan. Factory ng pulbura. Yan. Destructive yan. Ang sinunog mo, museum. Archive. Um, yung mga um, cultural or heritage, heritage site na ginagamit po ng mga public or private na tao and para sa mga education and social services. Diba? Sinunog mo nga naman. That's extractive also. Um, church, simbahan, no? Sinunog mo o oh, kahit na anumang bahay-sambahan na kung saan yung nila ang Diyos, kahit chapel, building usually or may mga nag nag meeting ng mga tao amen amen di ba power power sinunog mo ngayon so that's destructive arson train aeroplano aircraft vessel watercraft conveyance ng transportation ng tao o property destructive arson yan building kung saan ang ebidensya ay ginagamit para sa use ng um, hudikatura lehistatura le at mga ad administrative, na ginagamit sa mga administratibo at official proceedings. Hospital, hotel, dormitory, lodging house, housing tenement, mga shopping center, public o private market, and sinehan, uh, other similar place ng building, o, kung saan nga diba na maraming may involve na tao, that's destructive person. O kaya kahit anong building na kung saan, marami pong nakatira, populated o mataas ang congestion rate. Ito na yung other case ng arson. Alam ko, nagbigay ako ng other um, explanation dito. Doon sa video ko na meron bang prostrate arson. So, yeah. Pero yan, papalawin natin dito yan. Um, penalty po ng reclusion temporal to reclusion perpetua shall be imposed kung ang property na na-burn ay alin mas sa mga sumusunod nasunog pa ang goby office ng government at any of its agency um, bahay po na wala pong nakatira industrial establishment shipyard or oil o minahan mine shaft or flat form or tunnel nasunog di ba rice mill sugar mill cane mill mill central Naku, reclusion perpetua to reclusion perpetua. Ah, um, reclusion re temporal to perpetua medyo mataas as pang ganto sina mo. Bakit? Kasi ma, ng maraming tao 'yan eh. Plantation, farm, pasture land, growing crops, yung mga pagsusunugin mo, grain field or orchard, bamboo grove or forest, 'di ba? Six any railway or bus station, airport, raft or warehouse. Section 4, Special Aggravating Circumstance in Arson. If committed with intent again, to gain, not sure for the benefit of one another. If the offender is motivated by spite or hatred towards the owner occupant of, of the property burned, So, if the committed by syndicate, so the offense is committed by syndicate if it's planned or carried out by the group of three or more persons. So, ratio 62. It is an integrated network of hydraulically um, legally designed piping installed in building structure or area with the outlets arranged in systematic pattern which by design discharge water when activated by heat or combusti combustion products from a fire. So, alin po yan dito? That's sprinkler system. Kasi integrated network ng mga hydrochloric design piping installed sa building, di ba? Hydrochlorically uses so water, di ba? Na-design para maglabas ng tubig. Pag nag-activate mo, may nagsigarilyo o may detect usok, that's sprinkler system. Yan po ang sprinkler system, di ba? Yung mga school, may mga gantong school, may sprinkler system sila. Uh, which of the following statement can be described conduction? Heat transfer through solid material. Yes, talo na yung kanina. A uh, pass, um, passageway from one building to another or through or around a wall is approximately the same floor level is called? Alin dyan? That's horizontal exit. Haba. <laughs> sa so board exam, tinamad na ganyan ka. Oh, ha? tama din, ha? Noong January 1994, around 3 o'clock ng umaga, si Ad Adelina Borbe was in her house at Hacienda San Miguel Ta Albay. Um, pinapanood niya yung kanyang may sakit na anak. Siya ay um, o naka no? nakarinig siya ng ingay, sa paligid ng bahay niya. So, nung tumayo siya at tumingin siya sa bintana, nakita niya yung apat na akusado. Si Rolando Buela, Sarmiento Buebos, Dante Buebos, at si Antonio Cornell Jr. They are congregating in front of her hut. Nung lumabas siya, nakita niya yung bubong ng kanyang nipahat ay nasusunong na. Siya tulong. So, sa halip na Dumapit sa kanya, para tulungan siya, ay umalis daw yung apat. So, sa hindi kalayuan, si Olimpiano Borbela ay narinig niya si Adelina na sumisigaw ng tulong. Si Olimpiano ay umiinom kasama ni Pipito Borbe dahil nag-celebrate sila ng New Year's Eve. Si Olimpiano immediately ay tumakbo siya. Sa place na yun, saan may nakita siya na super daming tao, yun nga. So, flashlight on them, so nakita niya sila Sir Mielo Buerbos, Daddy Buerbos, Antonio Cornell Jr. So, nakita niya si Rolando Buelang tumatakbo palayo. base sa Presidential Decree 1613, ano yung penalty na may impose natin laban dun sa apat na akusado? haba ng kwento, no? Mga kwento ni Lola Den <laughs> reclusion temporal to reclusion perpetua. Very good. So, color ng smoke if magnesium is utilized as accelerant or trailer plant. Alin po ang kulay? White bright. White bright po. In the investigation of arson cases, the primary point to be established by the investigator is the ano point of the origin of the fire. Sa so, nagsimula, kasi yun yung pinaka-cause, ba? Diba? Oxygen drops to during smoldering phase. Bumaba ba oxygen? Anong percent? That's 12 percent during smoldering phase. People who have uncontrollable impulse to burn something for sexual arousal is known as meron silang uncontrollable impulse <laughs> for sexual arousal is sexual deviates and perverts. Oh my gosh! Ta, hindi na naman nakokontrol kanilang mga self. S 70. A type of indensary materials on the states of matter which define definite volume but no definite shape. Anong materials ito? Um with definite volume but no definite shape so that's liquid. 71 A system of vertical pipes in building to which fire hoses can be attached to each floor. No yung mga fire hoses di pwedeng etal sa bawat floor. system. system pipes made available to the outlets as needed. The standpipes standpipe system ha. Huh? Um question 72 An enclosed space of passage that extends from floor to floor as well as from the base to the top of the building. So, that's vertical shaft. The portion of the roadway or public way that should be kept open and obstructed at all times for the expedient operation of fire fighting units is called fire lane. Diba? 72. Alin sa mga sumusunod na statement ay nagbe-best a sa fire Alin? Any substance that ignites subst spontaneously when exposed to air. Building unsafe in case of fire because it was burned easily or because it lacks adequate exit of air safe is called fire trap. Yeah, nga, ba diba yung mga bahay na walang fi walang fire safety seminars, wala silang fire extinguisher, wala man lang silang fire exit. Yung parang pag nasunog at any times, todas kayo or masusunog kayo. That's the ng fire trap. Fire trap 'yun eh, ba? diba? 76, a hot piece of loam that remains after material has partially burned and still oxidizing without the manifestation of flames or cold. Alin po doon? That's embers. So, ba't alam nyo na po ito ha? Final coaching na po tayo. S 77, any visual or audible signal produced by a device or system to warn the occupants of the building or fire-parting elements of the presence of the of fire that in enable them to undertake immediate action to save life and property and to suppress the fire is called ba diba? yung signal ng audible visual, o oh, nakita niya signal sa pinupulos ng ano na bibigyan ng warning di ba para magkaroon kayo ng time na i-save nyo pang sarili niyo at property niyo So, anong tawag dito? Fire alarm. Okay. Um, 78. Any act that would remove or neutralize a fire hazard is called abatement. Okay ha, tatandaan yan ha, noon pa yan. Sa jumper, a piece of metal or electrical conductor used to bypass a safety device in electrical system. Diba yung mga jumper ng kuryente na Ah, jumper ng tubig yan a eh? Ah, jumper yan. Yun, yun, yun ha, piece of metal or electrical conductors. Yan, ganere yan. Um... Confining the fire in the room confining the fire in the building. So, cover, that's the cover exposure. 79, all of the following are basis for criminal liability in arson. So, lahat to, basis to, para magkaroon ka ng criminal liability sa arson. So, alin dito yung hindi? Kasi except. Minsan sa board exam, sa kakamadali natin, hindi natin nakikita except. Ha? Kaya huwag pumamadaliin, ha? So, letter D, whether habitats or not. Kasi regardless, whether you're professional or not, as long as you're pasok ka sa elements ng R-zone, R-zone po yung kaso. 80. In investigation of fire, there are called as the eye of and ears of the police or even the investigator. So, sino to mga ating mata at tenga ng mga police? The firemen. The fire tetrahedron represent the claiming mode. E Ito to, avoid accumulation ng carbon fire gases. Yung mga firefighters, kailangan nilang i-open yung window parallel to one to another para ma-avoid yung backdrop. What is the method ng ventilation na ginagamit ng firefighters? Ulit ulit na yan, no? Horizontal, no? Ulit ulit na yan. Pag taas baba, vertical. Pag kabilaan, that's parallel, that's horizontal. It in it is the activity of securing other building near the burning structure in order to prevent the fire from extending to another building. Ano yan? Cover, exposure, beric. So, 83, it is the activity ng sinisikur yung other building sa malapit sa nasusunod na structure para ma naman natin yung paglipat o pag-extend pa nung apoy. One building to another, di ba? Cover exposure. No? Cover exposure. Piniprevent natin na lumipat po or mag-extend pa yung sunog mula sa building na ito papunta sa building na kabila. So, 84, at toxic fire gas na nakikita natin sa mga oxygen star fires involving nitrogen containing materials which has a smell like a bitter almond ano yun? that's hcn um in fire suppression the fire to were percibly in is required Percibly in is required alin po where area when areas are normal openings are unlocked okay So, alin sa mga sumusunod na batas na ang mga batas na nag-create sa Bureau of Fire Protection, uh, um, Bureau of fire Protection to be, para magresponsable para mapresla at suppress nila ang lahat ng klaseng destructive fires at ma-enforce sa a uh, fire Anong ano 'yon? That's That's PD Um, what is that?

Wait lang ha. Kasi may mga nagtatanong na bata dito sa Facebook. Ano? Wait lang po. Naalala ko rin na no, nagre-review ko ng ganyan eh. Um, ay, nakakatuwa. <laughs> sana pumasa kayo. Sana, sana. Yeah, that's RA16975. Investigation of arson. Um, laws na related sa fire prevention and fire protection sa Pilipinas settings ay, ay sumusunod. Una ang Presidential Decree number 1111, um, 1185 ba? Fire Code of the Philippines. Um, effective niya, effectivity niya nung August 20, 1977. Pero dahil nga sa mga nagbagong panahon, di ba? na uh, amend na amend na improve ang ating batas. PD 1096 Building Code ng Pilipinas. Date effectively um, effectivity niyan is nung February 1977. Republic Act 6975, yung DILG Act of 1990, um, Section 53, Republic Act number no. 6975. At yung Republic Act number no. 9514, or Revised Fire Code of the Philippines of 2008. That's December 19, 2008. So, fire code Pilipi ng Pilipinas, dates to remember um, December 19, 2008 binirmahan ang batas ni President Gloria Macapagal Arroyo. Noong December 5, 2009, pinablish niya sa Manila Bulletin at Manila Times. Noong February 29, 2009, nagkaroon ng effectivity yung batas. Um, Ratio 87, DNR, um, Department of Environment and Natural, Nash, Natural Resources ay isa sa mga friendly forces ng Bureau of Fire Protection. Dahil po, ang apoy po at ang po ay nangyari din sa mga kagubatan natin. So, itong fire na to ay tinatawag natin wildfires. Ratio 88, a device use, device na ginagamit na ating mga firefighters na converts attributes of one device or system to those on an otherwise incompatible device or system. It connects two incompatible coupling or host is the adapter. Adapter ha. Firefighters noticed that there are still people in inside the burning building. However, because the door have padlock, which of the following tools they will utilize to have an access to the burning building to conduct rescue? Diba? Minsan kasi mga firefighters, yung mga tao na sa pa ng building na yon. Pero di sila makalabas kasi yung mga tao ay na napadlock na, nalock na doon. So, alin yung mga tools na ginagamit nila? Diba? Bolt cutter the lower section ng extension ladder ay tinatawag natin ano? Bed ladder. Um, ano yung phase ng fire um, nangyayari ang flashover? Pre-burning phase, di ba? What phase of fire does backdrop occurs? Yung backdrop naman. Very good. Nagre-review na talaga. Smoldering phase. Ratio 93, the act to set fire with the preparation of inflammable materials at the place to be burned is, ano po yun? Attempted arson. Very good. All of the following should be observed by the arson investigator during the fire except alligator patterns. As an experienced investigator, sa kaso ng arson, alin sa mga sunod-sunod, yung conclusion mo after mo makita o maobserbahan na yung laki ng apoy is napak other than the normal expected sa sa burning fuel. ba? Diba? Bawang burning fuel na lang ay gas or ibang ano bagay, ba? Diba? Pero para feeling mo super laki naman niya para magsunog, ba? Diba? Para ang pinaka-burning fuel niya ay gasoline. Diba? Ano yung iyong conclusion dyan? accelerant na ginamit, di ba? Letter C. Um, 96, in proving the arson, all of the following must prove in court except Alim, except ano po? Evidence of motive. Under the fire triangle theory, there are three elements of fire. Where in the fire will not occur if one element is not present. In firefighting, fighting, is water is utilized to lower the temperature of fire. The method of extinguishment is known as known as what? The cooling. Um, Ninety eight. One of the gases as product of combustion is highly toxic and smell like a bitter almonds. Bitter almonds ha, is hydrogen cyanide. What is produced when fire is in its supersonic mode? Yan yung pinakamabilis, di ba? Siyempre, explosion yan. All except one should be present in order to consider a fire as intentional. Lahat daw yan present. Dapat, alin daw yung hindi dyan present para masabi mo na yung fire ay intentional o sinasadya. The suspect. Kaya minsan, anihin nyo mga except-except pa. Huwag nagmamadali. Under the chemical fuels, it is combination of two light nuclei of, nuclei of atom to produce energy. That's nuclear fusion. Um, ano yung tawag natin sa study ng fire and the type ng change whereby heat is absorbed before action takes place? Ano yun? The endothermic, ha? Um, endothermic reaction or changes or gives off energy. Thus, they produce substance with wait lang. Thus, they produce substance with less energy than the reactants. Example, yung paghahalo mo ng sodium chloride to yield salt, table salt. Okay? So, endothermic study ng fire. Fire na inaabsorb mo na siya bali ang reaction endothermic kasi pag exto palabas e eh, pag endo papasok common sense lang 'di ba so magreact this endothermic 'di ba pag exothermic nangyayari po yung reaction kapag nagre-release po ng energy kasi exo nga 'di ba ganun lang yan um ratio 103 ang measure ng external degree of agitation or mo molecules of given substance. The measure of molecular activity within substance. Ang tawag natin doon, that's the? Very good po. That's letter E, temperature. Pag di pa talaga kayo naging arcume, ewan ko na lang. What is the boiling point of water? That's both, B and C. That's 100 degrees Celsius. And Pareho lang po yan, ha? Kasi pag kinonvert mo 100 degrees Celsius into Fahrenheit, that's 2012. Ay, two, that's 212 degrees Fahrenheit. Lowest temperature in which pinakamababang temperature kung saan ang before ay magkukontinyong mag-burn even now yung source ng agitation ah, na ignition ay tatanggalin tanggal that's fire point 106 in photographing suspicion person kapag you're picturing or kumuha ka ng picture o larawan ng isang kahina-hinalang tao sa isang fire scene um, may help the proper para ma-identify nila kung romanya especially kung dalawang separate incident yung nangyari two separate fire incident when she or he was ano siya doon natawa <laughs> when he or she is laughing. Kasi no one would ever laugh ana, in a, in a, in fire scene kung hindi naman siya nasasayahan. Either kung pyromaniac siya. Kasi mga pyromaniac is, they, they got pleasure seeing fire. ba? Diba? Kasi nang kabalik tara ng phobia is mania. ba? Diba? So, kung phobia, kung merong pyrophobia, meron din tayong pyromania. Yan. napakagaling mag-swimming <laughs> in case of fire the extinguishing regulation prohibits the use of elevator because fire may cause it to kasi sa mga fire, huwag kang gagamit ng elevator kasi po yung fire ay mayag. pwede pong mag mag malfunction na po ang elevator dahil po sa apoy at mas don't you use elevator. Kasi diba, be, um, elevator using electricity din as well. So, kung nasunog yung life, ano, no, pinagano ng, ano, ng apo, ng kuryente, dahil nasa sa apoy, ay, naku po, ba diba? Stuck ka dun. In, um, question 108, in fire, in open air, with no wind. Ano yung pattern ng fire? Open air ha, pero walang hangin. Ano yung pattern po, pattern po ng apoy dyan? Vertical. Kasi nga walang apoy. Ganyan po, pa-vertical, pataas. Open air pero walang hangin. So, ano po iyan? What is this? <laughs> What is this? Do not underestimate. So, um, the vertical, normal direction yun ang travel ng fire. Pag horizontal, prima facie yun ang evidence ng arson. Mama ng prima facie, halaka. Prima facie is that it could stand alone na to prove na arson po yung nangyari. Hindi po, it could not produce conviction. What we're trying to say is, hindi na tayo naghakahakan. Wala, baka hindi arson yan. Baka ano yan? Baka hindi naman sinasadya. Baka naman, uh, ganarad-ganarad-ganarad gana, gana yan. Pag horizontal po yung um horizontal po yung direction po ng apoy, that's prima passi po ng ebidensya na may arson na nangyari. Na-prove na na yung um, proposition na arson po yung nangyari. Hindi na po siya pwedeng um sabihin na hindi arson maliban na lang po kung ide-debunk din sila ng mas matinding ebidensya ng kabilang panig. So that's prima facie of evidence. Um ratio 109 considered as a goddess of fire in the room in the shrine can be found in every house in the said country. So, sino po yung goddess ng fire? Ngayon, si Vesta. Si, yung hard fire is symbol ng home and family. Si Prometheus told the gods fire and gave it to humanity. Siya yung nag, di diba? Siya yung ng apoy sa tao at gina ay sa Diyos at binigay sa mga tao. And Ag Agni of Igno, Agni of Indo-Iranian is recognized fire as God. Rasha 1.10 He was first person to develop match in 1987. Siya yung unang-unang taong nakapag-develop ng posporo noong 1827. Sino siya? John Walker. John Walker, mam, ma alak yun, di ba? luko loko ka talaga, lasinggero ka talaga. <laughs> so, Agapito Flores, naka-invent ng fluorescent lamp. Si Agapito Flores ay isang Pilipino. So, binenta niya yung kanyang recognition, yung kanyang invention. Kaya kung i-google nyo, ang naka-invento na, ang, pina, ang bansa po or tao na naka-invento niyan is kiniklaim na po na ibang bansa. Okay? Pero, napakatalino ng Pinay talaga. Si Thomas Alva Edison, siya yung American inventor was able to send an electric current through a carbon filament because so hot that gives off light. Light si Antoinette Laurent Lavoisier is father ng modern chemistry, a French chemist na nagpatunay na burning is the result of rapid onion of oxygen with other substance. That's the match before. Diba? How cute. Um, ratio 11, 111, it's a chemical reaction in which chemically, oxygen chemically combines with the organic elements of combustible substance. That's oxidation. Combustion incorporation amalgamation. Pre radicals rapid oxidation of materials. A highly combustible vapor that is being released by substance with every high temperature. So, yun. 112. The rapid oxidation of some substance by generation of heat and light is referred to as combustion. Ignatius point where a fuel will be, will be burned after reaching a certain temperature, ha? Pag nabi naman natin, combustion, yan yung rapid oxidation ng substance by the generation ng heat and light. Ratio 113, 113. Anong tawag sa phenomena na kung saan ang combustible materials ay nag-generate ng heat at nag-produce ng fire because of chemical combustion? Ano po? Spontaneous combustion. Very good, very good. Alam nyo, ang tatalino nyo. 114. Conducting inspection of building. You are mindful. Kapag ikaw yung nagkakonduct na inspection sa isang building, di ba? Mindful ka sa flammable liquids. What is term is used to describe the lowest temperature at which the flammable liquid is container. At which the vapor or And evolve fast enough to support continuous combustion. So, tanong dito, in a container which the vapors are evolved fast enough to support continuous combustion. Sa container, di ba? Na kapag uh, um, yung vapors nag-evolve ng mas mabilis, kapag nag-continue yun, di ba? nakakapag-superb sya ng combustion. So, anong tawag natin doon? That's a fire point. Actually, di ba, pag may mga business ka o buildings ka, yung um, representative ng Bureau of Fire, talagang kin nagkakandak sila ng inspection kung safe ba yung building against fire, um, kumpleto ba sila ng um, mga gamit, di ba? So, bilang inspector, dot, alam mo yan, di ba? Question 115. Uh, the temperature on which the fuel continues to burn up and ignited, di ba? Ito daw yung temperature na kung saan yung fuel daw, fuel do ay nagkukontinue na masunog pagkatapos ito ma-ignite. That even if the source of ignition has been removed, kaya tinanggal na yung source of ignition, the fuel continues to burn. So, anong tag natin doon? That's fire point. Lowest temperature, pag sinabi natin yung fire, um, flash point, I fire point, lowest temperature at which a substance gives off vapor that burns momentarily. Pag sinabi natin, um, ignition is a point kung saan ang fuel is burned after reaching certain temperature. Isang auto-ignition point naman, ito yung if a substance ay automatically nasunog without any human or mechanical intervention. 116. Earliest human species known as to us per species control fire. They are called as Sino yung mga species na nagkotol na apoy? Homo erectus. <laughs> De, joke lang. Yan po ang Homo erectus. Yes. Yan. Sila ang nagkontrol ng fire. Yan. Inulit ko na ha. <laughs> so, question 117. It's a theory of combustion which state that the fire is product of oxidation of a heated fuel. sabe Um, fire daw ay produkto ng oxidation ng heat of fuel. Anong theory yun? So, lapit na tayo. That's 118. Pertains sa very fine thin strand of object. Anong tawag doon? Sa pinaka manipes ma part ng object. That's fiber. 119 visible or measurable physical change or identifiable shape formed by fire effect or group of fire effects fire pattern ba? pag fire spread the movement of fire from one place to another Pagka, uh, ev uh, pag sinabi natin evidence is spoliation loss, destruction of material alteration of an object or document na maaaring gamitin sa legal proceeding by a person who has the merong responsibilidad sa pagpapreserva nito. Pag, pag fire, point of fire or origin ng na or base of fire, ang ibig po sabihin niyan is the exact na physical na lokasyon kung saan yung heat source at yung fuel um, ay lang gagaling at magkakaroon ng contact with other. At doon na po nangyayari yung fire. Ay, naku, common sense, no? English yung Tagalog. <laughs> Nakakaloka. So, yan. Magaling tayo dito sa common sense. Pag mga ganito, pag mga ganitong subject, huwag natin ubusin ang ating, ang ating, ang ating, ano, ang ating brain cells. Okay? Question 120. In arson investigation, it refers to the systematic approach in all relevant details found at, during the actual conduct investigation. So, sa arson investigation, ito ay tumutukoy sa systematic approach approach sa lahat ng mga detalye na relevant sa case natin na makikita natin sa mismong fire scene during actual conduct investigation. So, anong tawag natin dito? That's method methodical examination. So, yeah, pag sinabi natin scientific method, yan po yung analytical purpose na necessary para maging successful yung conduct ng na investigation natin. So, yeah, end of slide na. Thank you so much for reaching here. And, yeah, um, hangad po namin sa criminology din na sana po ay pumasa kayo at maging arcume po kayo. See you on the fold of our profession. And, anyway, congratulations na agad dahil alam ko naman na papasa tayo. Tiwala lang po and yeah, abangan nyo po yung mga susunod naming video pertaining po sa aming pre-review lecture series. So, thank you so much po and see you sa mga susunod natin video. Wait lang po nalilahano na, ay eh, hindi ko na makita ko pa low key end <laughs> pero yung chismis chismis na muna tayo um wait lang wag niyo muna pong aawayin yung mga partner niyo 'di ba kung mare review kayo kasi parang usually napapansin ko oh my gosh was it was it there? para kasi usually napapansin ko yung mga student ko hindi ko alam ha pero most hindi ko naman sa most para i seen them whether in they're in relationship with others I, I, I could not say that's ano, but it's really that co so common. So, kung meron po kayong mga jowa where, where in their, and the series of, ano po, yun na nga, nagre-review, huwag nyo naman pong awayin. Kasi, hindi na po yun mga kapag-aral lang maayos kung ganyan din na inaaway at inaaway natin. ba? Diba? So, yeah, huwag pong totopakin. And yeah, see you sa mga susunod nating video. Dito sa siguro mga, ano tayo, um, yan. Baba natin natin to and also invited other lecturer to help us na maka-access po ng libro sa atin, ma-review lecture so thank you so much and see you sa susunod na video.